Hello mga kabes. Alam nyo ba, na ang weather namin dito sa Winterpeg ay parang ikaw? Pabago-bago at walang kasiguruhan. Spring na, feeling winter pa, pati tuloy menu ko apektado. Na dapat prito naging tinola pa. Buti na lang, may extra pang malunggay at nakabili ng papaya. Sa pinapainit na mantika, dinagdagan ko ng isang kutsaritang mantikilya. Bawang sibuyas at luya, sabay-sabay ko nang iginisa. Kapag lumabas na ang bango ng iginisa, at ganito na ang itsura, chicken wings isinunod ko na. Pamintang durog at patis ayon sa panlasa. Takpan hanggat magtubig at lumabas ang sariling mantika. Binuhusan ko ng mainit na tubig pasig, kapantay ng langit. Takpan at pakuluan, bago dagdagan ng dinikdik na luya. Sa ganitong malamig ang panahon, mainit-init na sabaw ang kailangan. Pagkaraan ng mahigit kumulang na 5 minuto, kalahati ng nahihinog na papaya, inilagay ko na. Chicken cube, bahala ka na. Tikman upang malaman kung saan siya nagkulang. Sabaw pa lang, ulam na. Dahil ayos na at di naman nagkulang, siling labuyo at dahon ng malunggay, inilatag ko na. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, at pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. Hanggang sa muli, at salamat sa panonood, yun lang.